Apo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Sitio Bagyonas, Barangay Libo, Bagulin, La Union. Alam niyo po ba, 3 oras ang aming biyahe papunta po dito sa napakagandang sitio ng Bagyonas. Atin pong saksihan ang kanilang dedikasyon, ang kanilang pagmamahal sa trabaho nila, at ang proseso kung papaano po nila ginagawa ang pinakamasarap na kape sa buong mundo, ang Bagyonas Coffee. Dito lamang po natin yan matatagpuan sa Sitio Bagyonas, Barangay Libo, Bagulin, La Union. Samahan niyo po ako! Ako po si Lapik Tubugtong, taga dito po sa Sitio Bagyonas, Libo Bagulin, La Union. Ako po yung chairman ng Bagyonas Farmers and Coffee Growers Association. 2014, pumunta po rito yung DNR project na yung NGP, kaya nagtanim kami ng marami po na kape. May tawag na ng DENR na makiatin po kami sa seminar tungkol po sa coffee industry at kasali po yung DTI noon, kaya pumunta kami doon po sa farm ni General Juan Luna doon po sa Rosario Inabaan, Rosario La Union po, at doon po kami hinikayat na mag-organize sana ng asosasyon para makatulong din sa pamuhay namin sa pagtatanim ng kape. Dahilan sa tulong ng DTI sa amin, tumawag sila ng iba-ibang resource person, mga trainers kagaya ng Philcafe, Agdibuka. Kaya sila po ang nag-introduce sa amin sa magandang kung paano magtanim at saka kung paano pipilihin yung ititanim. Kaya binigyan din kami ng Philcafe ng 1,500 na grafted coffee trees. Doon po kami nagsimula at doon kami natututo na kung paano namin aalagaan yung kape namin. Sa totoo lang po, pag namumulaklak po ang kape ng December, magka-count ka ng 8 months to 10 months po, maha-harvest na po yung bunga. At saka yung gumagamit po ng kape namin, palagi sinasabi nilang masarap. Kaya sabi namin, totoo palang masarap dahil hindi na kami ang nagsasabi noon, kundi yung gumagamit po o yung nagko-consume po. Kaya na-inspire din kami at saka gusto po rin namin marami sana ang production namin ng kape. May 250 grams po ito. Ito po 200 grams lang po dahil maliliit po yung pouch. Ito medyo malaki-laki kaya kaya po yung 250 grams. Pero yung isa, ito po yung bali 500 grams din po to. Kaya ang presyo nitong 250 grams, 250 pesos din. At saka itong 500 grams, 500 pesos din. Kaya mabibili ninyo sa yung 1 kilo, aabot ng 1,000 po. Pwede nyo po akong kontakin sa number po, Globe po yung ginagamit ko, 0956-751-7068 po. Pwede pong subukan ninyo para matry din ninyo at masubukan kung totoo po ang aking sinasabi dahil hindi po ako ang nagsasalita nun na masarap kundi yung mga gumagamit. May kasabihan ngang the product speak itself. Sarap-sarap po ng ibibigay nila para sa amin. Na-touch naman ako. Maganda.
Apo. Yung magaganda po, lahat po ng coffee beans na wala pong bisik, ganito. Ito po yung magaganda. Twin coffee beans, pag dalawa to. Pag itong single lang, ito po yung sinasabi nilang single P. Opo. Yun po ang ano niyan. At saka yung mga ganito, walang spot po, maganda po yan. Ah, At saka itong tinatanggal niya, ito po yung ano, yung defect po ito. Ito yung fungos. opo. At saka ito yung nasira doon sa pagbabayo. Po. Pagpipitasin po natin tong coffee. Pag ganun po. Pa-twist po, Manong. Yes po. At kahit Pakastoy. kahit pahila, basta ganun po. Pag ganyan. When Tapos tutubo daw po ulit yon. yes po. Okay. Diyan po yung bulaklak din mag ano. Aho. Kaya bawal pag ganun masisira yung ano. Opo, kailangan pahila pababa. Yes po. Okay. Tapos ititwist po ng kaunti. Opo. Opo. Ito po, Manong, hinog na ba yan? Yes Hindi po, pa? red po yan. Pag red, hinog na. Yes po. Pagka green, hilaw pa. Yes po. So pag red, pwede na pong pitasin. Yes po. Yun po ang maganda, yung red. Pagka hinog nun, tinutusok po ba ng karayom yun, Hindi sir? hindi po yung katas po Yung katas. ilalagay po doon sa salamin ng bricks o Mm. refractometer. Matitignan mo po yung number po na Opo. 16 o below 16. Pag Ah. 23 and above din po, Mhm. overripe din po yun. Ay, Bali, okay. nagsisimulang magpipermint din po. Okay. So pwede na yun, sir. Pero mas maganda po yung Self-fermentation na. Yes po. Pero hindi po paparehas yung fermentation kung ganun po. So anong level na yun ng coffee, sir? Sweet? Medyo sweet Medyo coffee sweet na? di, pero baka may winey din yun, ma'am. Ay, Dahil pang-wine din. parang winey dahil Parang medyo pang-wine. yes, Opo. yung lasa. Yung lasa. Yes po. Okay. Pero ito po talaga ay Pwede pong coffee. yes Opo. po. So ang coffee po ay isang klase ding berry. Kaya kapag po siya ganyan na hilaw pa, ang tawag po, sir, ay coffee berry. Coffee berries po. Coffee berries. Opo, dahil isa lang berry. Pag marami po, berries po. Opo. Ito po sir yung grafted na nanggaling sa Phil Coffee po. Talagang marami pong bunga. Hindi po katulad nung hindi po grafted, medyo mas konti. Ito talagang full na ano po, Opo. bunga. Lahat Opo. po ng sanga maraming bunga po. Oho. Ang lalaki na nila, sir, no? So, sir, ang mga kape, mas gusto po nila yung nasisilungan sila ng mga mas matataas na puno sa kanila. Yes po ma'am, Oho. yung masisilungan at saka maraming tubig po. Kaya At ito maraming tubig. po, yes po. Opo. Pag konti pong tubig, medyo nalalanta din po. So, palagi niyong dinidiligan araw-araw, sir? Kahit once a week ma'am. Once a week? Yes, ma'am. Okay. Parang bugambilya din, parang once a week. Yun po. Okay. Ito po yun. Pero sa ibang lugar, hindi po basta-basta tatangkad yan. Pero Opo. dito sa amin, dahil sandy soil, Opo. kaya to madalas na tumataas, hindi katulad ng mga iba na mababa pa rin. Ito ay Oho. 3 taon lang to. So, yung lupa natin dito, sir, ay very compatible po sa kape. Yes po. Yung medyo sandy ng konti. Yes, tama po. At Opo. saka kahit na maraming bato po, gustong-gusto ng kape po yun. Okay. So, ayaw nila ng compact na lupa lang. Pag kumpak lang, kailangan pong maraming organic po. Mm. Lalagyan ng organic. Fertilizer. Yes po. Inalagyan po nila ng, yung isang pohon po, ilinalagyan ng 5 sack na ano, good for 5 years din po yun daw. Na compost po. Okay. Pero sa amin, konti-konti lang po. Natabunan na yung buong Yes. halaman. Hindi, kaya kailangan po Opo. gagawa ka ng medyo butas diyan sa ano, Ayun. parang kanal din lalagyan. Apo. Ayan po, nakikita ninyo ang daming bunga ng langka. Ang langka po kasi isa po sa nagbibigay ng iba't ibang aroma ng kape, lalo na kung marami pang mga fruit trees. Yun po ang sekreto kung isa sa taniman, plantation ng kape po. Kaya kung may Wow. kape din po kayo, mag-intercrop din po ng iba't ibang klase ng prutas. Fruits. Salamat I love po. it. I love it, sir. Ang ganda. Sobrang napaka-natural po ng kape namin dito sa Bagulin, La Union po. Napakasarap po talaga. Machine natin na charge na, pwede na tayong mag-roast ng kape. Kaya ilalagay natin dito,
Gagamitin natin itong funnel ng kape para tama po ang paglagay doon sa loob. Saka ito, may ano po, dahil kailangan mai-intact po. Ang bango-bango po. Grabe, napakabango. Okay. Itong sa banda rito, ito po yung yung time, yung minute. Okay. Kaya yung nakikita natin, seconds po yan. Apa. Kaya ibig sabihin, 1 minute and 2 seconds po yan. Apa. Sasabihin po kung maluluto yan, magsasign po. Kaya kailangan din matalas ang pagtingin doon sa naroros. Dahil pag yung coffee beans mo ay tamang-tama po yung pagkabilad, 11.0 yung moisture, madali pong maroros. Pero pag yung kape mo po ay mga 14 yung moisture, 14%, matatagal din po. Kaya kailangan din po yung pagtingin doon kung talagang na-roast na po. Okay. At saka yung roast po, 3 pong division yun. May light roast po, may medium roast, at saka yung dark roast po. Ayun. So usually, dito po sa atin sa Bagulin, anong klaseng roast po tayo? So ang gusto nila po, nasa gitna ng Medium. at saka Dark. dark roast po. Oh. Dahil pag yung kasi yung light roast o yung medium roast parang chocolate lang po. Opo. Mabango okay. po. Talagang mabango pero parang chocolate, parang hindi po kape. Opo. Masarap lang, mabango lang po at saka Opo. masarap din po. So yung kung gusto natin ng gitna ng medium at ng dark roast, mas tinatagalan po natin yung pag-roast or Yes po. nasa mas mataas mas mainit yung temperature? Opo, ito po yung temperature. Pag gusto nating mabilis, ilalagay po natin usually 7 to. Kaya ilalagay natin yung 7. Okay. Yung ito po yung fan, yung nagra-round po dahil pag natin yan, lalabas din po yung drum. Yan, drum naka 9 po. Automatic po siya eh. Kahit hindi mo ipipress to, sasabihin pa rin po. Okay. Kaya po gusto natin yung mas mabilis po ng konti yon, ilalagay natin ng 3. Yan po. Medyo talakas po yung Dahil pag mabagal din po yon, parang nasusunog din. Opo, opo. Kaya mas maganda yung pag-roll po ng kape para Kapag po, sir, light roast lang, gaano po katagal? mga lang po yon, mga 11 minutes. 11 minutes? Yes po. Yung sa atin po, na medium At saka dark. dark, opo. Sa 12 po sana. Sa 12 minutes. Yes po. Opo. Pero pag susunugon natin, gusto natin yung medyo pwede po sa 14. 14. 14, 15, ganun Opo. po. Pero mas maganda ata yung lang po, yung 12 or Opo. 11. Minutes. Yes po, basta Opo. titignan natin kung na yung kulay po yung coffee beans na yon. Opo. Ayan. Abangan po natin yung paglabas niya. Yes po. Ito yung pulp, yung first skin of the coffee beans. Ito po yung pulp. Ito po yung silver skin, yung pangalawang balat. At yung pangatlo, yung silver skin, ito po yung nahuhulog. Ito po yung silver skin. Matatanggal din po to. Kailangan matanggal din po. Kaya ito yung pumapasok dito sa fan, pati dito. Pupunta po yan yung silver skin. Pag meron pa, kailangan gagamitin ng manual. Okay. Dahil pag magkakape ka, parang din yun, lumalangoy din sa kape yun. Pag hindi mo matanggal itong Kaya 3 to. Yung pulp, yung parchment. Lumalangoy sa kape yun, sir. Lumalangoy pag hindi maalis po itong silver skin. Kaya kailangan matanggal. Sir, ito yung mga matitigas? Yes Hindi po, naman. yung white. Pagkatapos na matanggal ito, yung bata ito parang yung candy. Ito yung matatanggal, ito yung masarap. Opo. Pag mabibila dyan, matatanggal din ito. Ito yung parchment. At pag matanggal yung parchment sa kopi, ito rin yung silver skin. Ito po yung nandun na matatanggal na pag masunog na po. Okay, Yun okay po. Minsan, sir, meron yung mga beans na nakakasira ng grinder na nagtangkin ka noong una eh. Ibig sabihin nun, hindi pantay-pantay po yung pag-roast. pag-roast. Opo. Baka yung roaster nila hindi maganda yung baka pinaghalo yung hindi pare-pareho yung moisture. Yung isa 11, yung isa 14, 12, ganun. Opo. Yung sa totoo lang po, yung 11 na moisture ng kape, yun po yung hindi po malulog yung bibili. Opo. Pag 12 or 14, malulog po yung bilit dahil mabigat po yung moisture content. Okay. Ganun po. Opo. Kaya Sir, sa mata pa lang kita mo na kung ma-moisture pa siya.
Medyo Kabisado mo na, sir? parang nagigreen pa siya. Nagigreen na, pa? talagang mabigat pa. Pero pag irurus mo, mahihirapang marurus yan, matatagalan yan. Pero yung talagang bilad na bilad, pag yung 11, makikita mo na. Yan Opo. malapit na po, parang ano na po yan, light rose po yan. Okay. Mga 9 to 10 po yan, hanggang 11 po. Ayan, pwede na natin kunan. Nag-change na ng color. Naluluto na po. Ito po yung yung light rose na to. Ayan ang light rose na, sir. Yes po. Mamaya, susunod. Sinasabi na, luto na ata. Okay. Ayan, sir, medium rose na yan. Medyo andun na sa kaya natin, pag pininit mo yan, hihinto yon. Mamaya na naman, sasabihin na. Okay. Ang sinasabi nun, tingnan mo, baka pwede na. Okay. Nag-alarma din yan po. Sir, isabdeng mo lang, no? Guston, ha? When ma'am, Baka ma-over. pinduton tayo dito, parang itong, Ay, okay po. Ibaganan. Sige, sir. Makamukan, sir, no? Pinduta mo. ma'am. Agora pa hanpay unay na ros, ma'am. Okay po, opo. Baka ko medyo madi gumatang ko na chocolate mo tayo talaga hanap ko na naman. So, ang ginagawa natin ay medium roast at dark Yes roast. po. Yun po ang po, maganda po. Apa. Kaya umuusok din po to, pero Apa. talagang ganun po. Umuusok Apa. po yan. Sa natural process, pag nagpitas ka ng biris, pagkatapos nun, isok sa tubig, lahat ng floated, magpo-float, tapon lahat yun, reject. Pagkatapos nun, ibilad mo na doon sa init. Sa init ng araw po. Hanggang dried po yun. Yun po ang ginagamit namin. Ibibilad namin pagkatapos ng mabilag yung biris, ididihal namin, pupunta kami sa sorting. Yung sorting na maging green coffee beans na quality na yon, doon na pwedeng i-market yung green coffee beans. Apo, kakabsat, mga kaibigan, sana po suportahan po natin ang ating mga local farmers. Sila po ang backbone ng ating bansa. Sila po ang nagbibigay sa atin uma-umaga ng napakasarap na kape sa ating almusal. Pang world class po ito, mga kaibigan. Suportahan po natin ang ating sariling atin. Sama-sama po nating paunlarin ang coffee industry natin dito po sa ating probinsya ng La Union. Lalong-lalo na po dito po sa ikalawang distrito ng La Union, dito po sa Bagulin. At suportahan po natin, sama-sama rin po nating pagtulungan, paunlarin ang lahat po ng produkto ng sariling atin dito po sa La Union. Hello po, pag mapanood nyo po itong vlog ni Ma'am Michelle Ortiga Pimentel, sana po magpapalo kayo para maalaman ninyo kung may mas maganda pang balita na madadagdag dito. Salamat po. Thank you naman po. Thank you, Sir Lapicto. Welcome po, madam. Agyaman ak, sir. Amok ma'am, madam to ko, may po-promote mo tayo kape mi. Ay, syempre, sir. So, nga daak dito eh. Yun, ma'am. Amok dakal may tulong na di, ma'am. Siyempre, amin nga followers yo, amin nga makakita. May ipok mi. Thank you, sir. Yes, Agyaman ak unay, sir. Salamat din, ma'am, tako. Opo. Dato'y advocacy tayo. Opo, Yan, ma'am. sir. Opo. So, sana po mga kaibigan, suportahan po natin ang Sitio Bagyonas dito po sa Barangay Libbo, Bagulin, La Union. Napakasasarap po ng kanilang kape. Talaga pong pang-world class po ang kanilang coffee. Buong puso po akong nagpapasalamat sa lahat po ng bumubuo ng Bagyonas Farmers and Coffee Growers Association dito po sa Sitio Bagyonas, Barangay Libbo, Bagulin, La Union. Lalong-lalo na po kay Sir Lapicto Bugtong. Hi! Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat, Auntie. Thank you so much po. Welcome po, madam. Thank you po.
Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, Da kami ti bida. Bida! Thank you, Ma'am Michelle. See you again. We love you 3 times a day.